4.7 IFM. Report! Ang naitang kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Ilocos Region mula Enero hanggang Agosto ng taong 2000. Itinuturing na biyaya sa bagong taon ni Nica Rivera ang pagsilang sa kanyang kambal na anak sa lalaki noong 1 ng Enero sa Region 1 Medical Center. Ang kambal na pinangalan ng si Calix at Kaida ay masigla at maayos ang kalagayan. Ayon kay Nica, ang tanging hiling niya ay lumaking ligtas at malusog ang kanyang mga anak. Ayon naman kay Dr. Hannah Camacho, ang Chief Resident for OBGYN ng R1MC, isang espesyal na pagkakataon ng naturang pangyayari para sa pamilya Rivera. Bukod kina Calix at Kaida, 3 pang sanggol ang isinilang sa nasabing ospital sa unang araw ng taon. Samantala, sa Dr. Josefa Abella Memorial Hospital sa Maynila, itinuturing na kauna-unahang miyembro ng Generation Beta ang batang isinilang pasado alas 12 ng madaling araw. Ang sanggol ay anak ni Lea May Razo, isang 27 anyos na residente ng Dagupan City. Ang pagsilang ng mga bagong buhay sa unang araw ng taon ay tinuturing na simbolo ng bagong pag-asa at panimula para sa kanilang mga pamilya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.